Sa mahiwagang burnay mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Tonyo at sumulat ako para magbigay pugay sa aking minamahal na ina. At sana po ay mabasa ninyo sa ere para marinig niya. Simula nang hinabilin sa akin ng namayapa kong ama at kuya si Mommy, alam kong may malaking responsibilidad akong kailangang gampanan. Hindi naman ako natakot. Ang mommy naman kasi ang dahilan kung bakit kinakaya ko ang lahat. Siya ang inspirasyon kung bakit hindi ako sumusuko. Tuwing hindi siya makahinga, parang nagiging superhero ako. 3-in-1. Driver, nurse, at tagapagtanggol. Maraming beses na akong umiyak dahil nangangamba ako sa maaaring mangyari. Pero sa bawat panalangin, tila naririnig ko na sinasabi ng Diyos na siya ang bahala. Kaya kahit mahirap at nakakapagod, nagpapatuloy ako. Araw-araw nakikita ko ang katatagan ni Mommy na mahirap tumbasan. Patuloy siyang lumalaban at hindi kami iniiwan. Tila pinapatunayan niya na totoo ang himala. Totoo ang lakas ng isang inang may pananampalataya. Kaya naman lubos kaming nagpapasalamat dahil sa kabila ng lahat, kasama pa din namin siya. May pagkakataon pa kaming mapasaya siya at maipadama sa kanya ang aming pagmamahal. Sa totoo lang, ako ang pinakamasaya sa tuwing akay ko ang Mommy. Si Mommy ang buhay ng aming pamilya. Isang inspirasyon ang buhay niya. Ito ay puno ng sakripisyo, pagtitiis at tagumpay. Sa 40 taon niyang pagtuturo sa elementarya, itinaguyod niya kaming magkakapatid. Katuwang si Daddy, nagtrabaho sila ng marangal at pinagsikapang mapatapos kaming magkakapatid sa kolehiyo. Hindi naging madali. Maraming beses na kinailangang mangutang para lang may pambayad sa matrikula. Pero hindi sila bumitaw at sa awa ng Diyos, nakapagtapos kaming lahat. Hindi lang nila kami pinag-aral, minahal nila kami sa paraang kailanman ay hindi nagkulang. Nung akala namin ay panahon na para siya naman ang aming alagaan at pasayahin, nagka-chronic kidney disease siya. Pinili niyang huwag magpa-transplant. Sa halip, tinanggap niya ang dialysis bilang bahagi ng kanyang araw-araw na buhay. Masakit dahil habang ang ibang kaedad niya ay namamasyal at nagpapahinga, siya naman ay pabalik-balik sa dialysis center. Sa kabila nito, hindi namin hinayaang balutin ng lungkot ang aming mundo. Pinili naming gawing masaya ang bawat araw. Vegan, Boracay, Baguio, Intramuros. Nilibot namin basta kaya ng lakas niya at budget namin. Hanggang sa dumating ang panibagong dagok sa aming buhay. Inatake si Kuya Abe sa puso at dahil pandemic noon, hindi naagapan. Habang si Mommy ay nasa dialysis center, binawian naman ng buhay ang panganay niyang anak. 6 na buwan pa lang ang nakakaraan, si Daddy naman ang tuluyang na maalam. Habang inilalaban ni Mommy ang sarili niyang buhay, magkasunod siyang nawala ng asawa at anak. Sa kabila nito, hindi siya pinanghinaan ng loob. Bagkus, siya pa ang nagsilbing lakas namin para hindi tuluyang gumuho sa lungkot. Hindi niya kami iniwan. Ngayong 2025, ilang ulit na siyang isinugod sa ICU.
Maraming beses na kaming kinabahan. Pero heto pa din siya, buhay, nakangiti, lumalaban. Heto pa din ako, walang alinlangan siyang inilalaban hanggang dulo. Habang lumalaban kaming pareho, napatunayan ko na iba talaga ang tibay ng isang ina. Ang lakas ng isang ina ay hindi lang basta lakas. Galing ito sa pagmamahal na mas malalim pa sa dagat at mas mataas pa sa langit. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sigurado ako na nakangiti ang mommy habang nakikinig sa inyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Tonton. Tonton o Tonyo? Ay, Tonyo kanina, saging Tonton. Nagdesisyon siya na sa intro, Ay, baka makapalayaw niya. nickname. Oo, Tonton. Dun sa O, di Tonton. kaya Tonyo, O, ayan. Sige. Si Ton, yan. Si Ayan. Tonyo. Ayan. Tonyo. Kumikinang ina din palang Yun ina talaga. mo. Oh, sayang diba? hindi mo binanggit yung pangalan ni Kaya nga, Mami. Gusto nating i-highlight. Gusto nating bigyan ng Oo. pagpupugay. Okay, so isa pong paalala. Kung meron po kayong sinishare na kwento sa Mahiwagang Burnay and this is a story that you want to reach a certain person Oo. at gusto po ninyo na magbigay-pugay talaga dun Yes. sa taong yan, pakikumpleto po ang pangalan. Yan, para mabanggit namin. Oo, para talagang true lalo at walang halong eklabu, walang bahid na na doubt, 'di ba? Na ang pinag-uusapan natin ay yung mismong taong gusto Oo. mong bigyan ng pagpupugay. Ayan. O, so sa nanay ni Tonyo, kumikinang ina. Oh, Mami. Yeah, ni Ayan. Tonyo. Ayan. Nakakatuwa. Sabi daw nila, Jegs, ang closest na love, closest to God's love is a mother's love. Yun ang sinasabi nila. Laging gano'n na parang if you want to feel the love of God, ang closest na pwede mong i-describe, kung halimbawa hindi mo pa talaga siya ramdam dahil is the love of a mother. Kasi walang, katulad ng Diyos, ang nanay walang ibang gagawin kundi protektahan ka. Yan. Diba? Kaya naman, yung mga anak, talagang hanggang sa huli, diba? Oo. Ilaban natin ang nanay natin Ayan. hanggang sa huli. Pero alam mo ba, Jigs, kaming mga magkakaibigan, pag nag-uusap kami, halimbawa kagabi nag-dinner kami, pag nag-uusap kami, ang usapan namin magkakaibigan, sana pag dumating na yung panahon na kailangan na kaming kunin, sana hindi kami alagain. Ay, yung isa kong kaibigan, sabi niya pa nga, sana hindi na ako ilaban ng pamilya ko. Na hindi ko rin siya ma-judge at hindi ko rin siya parang grabe naman. Syempre Actually, naman, may mga ganyan tao Oo. talaga eh. Like for example, ako may ka-churchmate din ako na sabi ayan na niya. naman. Mga kakilala natin, no? Pag sinabi niya na pag halimbawa, inatake man siya wag na siyang i-revive. Kumbaga, ayaw niya nang mahirapan yung family na maiiwan. Correct, totoo. May Parang, mga ganun tao talaga. kasi sometimes, minsan selfish lang tayo eh. Gusto lang natin na at least nandyan, Oo. humihinga, nakikita natin. Kahit sa totoo lang, wala na siyang quality of life. Oo, mas nahihirapan na rin din sila eh. Ano ba ibig sabihin ng quality of life? Yun nga, katulad nung nanay ni Tonyo, nakakapagburakay pa, Yes, nakakapagbigan ayan. pa. Yan, meron pang quality of life. Pero yung pinipilit mong ilaban, kahit sa totoo lang, hirap na din talaga siyang kunyari pumunta dun sa pagpapacheck up, Oo. mag-travel sa ganitong lugar para gumaling, 'di ba? Ano na rin siya, parang wag na ding. Pero gets natin na gets natin kapag gusto mo pang ilaban. Mas Kasi masyado syempre, kasing na-attach tayo dun sa tao na ayaw nating mawala. Totoo. Oo, it's more ang decision natin hindi para sa kanila, Kundi kundi para para sa sa sarili natin. Correct. Kaya yung sinasabi ng cardiologist ko, pinagsasabihan niya yung ibang mga pamilya ng mga pasyente niya na talagang may edad na. Sabi niya, wag niyo namang pasyadong pagbawalan yan. Na-enjoy niya na, para he live his life more than sa dapat na ano niya. So, hayaan niyo na lang mag-enjoy. Eh. Di ba? Kasi di ba, pagbabawalan ka, ay bawal sa iyan, wag mong kainin yan. Di wala nang kinaing gusto niya. Oo, di ba? Ganyan. Kasi nga, gusto lang, yun, pang sarili. Lagi naman Oo, tayong ganun eh. ayan. Selfish concerns. Iniisip natin selfless tayo kasi gusto natin humaba pa yung buhay nila, di ba? Oo. Pero ang tanong, meron pa bang quality of life? Yan. O, Di ba? kasi para sa atin, hindi natin kayang mawala si Oo. nanay, si tatay. 'Di ba? So ginagawa natin ng paraan. Correct. Pero yung tao hirap na hirap na. Totoo. 'Di ba may totoo. mga tao na nagsasabi na gusto na magpahinga.
Pero pilit pa rin nating Correct. nilalaban. Kaya pag sinabi niya nilang gusto na nilang magpahinga, makinig din po tayo sa Oo. kanila. Hindi natin sinasabing dito kayo sa nanay ni Tonyo kasi Oo. mukhang laban na laban si nanay Ay, oo ni Tonyo, di ba? Ilang beses na nga na ICU pero laban na Oo. laban, very good. At nakikinig pa sa atin, very Ibang good. klase ang kinang ni, Oo. ni Mami. Correct. Mga diamante Totoo. talaga. Chula, luto lang halong eklavo, mas matitigas pa sa mga diamond rings ni Mayet de la Rosa Tama. Fine Jewelry. Ganyan ka. Kinang si Mami, kaya naman nilalaban talaga ng todo-todo. And kapag ka, in all fairness naman din, kapag ka ikaw naman po ay ipinaglalaban pa rin, kahit na kunyari hirap ka na, pinaglalaban ka pa rin, proud din yun eh. Kasi it also speaks of how you took care of the people around you. Tama. Na ang iniisip nila, syempre, inalagaan mo rin kami dati. Or hanggang kaya mo naman, inaalagaan mo kami, 'di ba? So, pag panahon na to give back, gagawin din namin, 'di ba? Ganun talaga. Pero ako talaga, Jegs, nako. Ayoko pag halimbawa yung parang tipong umiihi na ako sa salawal, tapos mapanghin na ako, huwag niyo na ako ilaban. Ilibing na Oo, hindi na ako ilaban. Kasi gusto ko, pag matatandaan niyo ako as the gorgeous grandma. Oh, The granny. granny, di ba? Hindi yung, grabe no, pagka dumadaan ka, parang pag nakakaamoy ka na mapanghe, alam mo na, maaalala mo yung lola mo, di ba? Ayoko ng ganun. Yung tsaka pag hirap na, Oo. tapos hindi na wag na ako ilaban. Yun lang kasi sa totoo, ang mahirap din talaga siya dun sa mga nag-aalaga. Oo. Hindi lahat ang hirap pa naman magkasakit dito sa Pilipinas, lalong-lalo na kung mahirap ka. Mahirap ilaban kapag ka wala kang pera. Yun Ako, talaga. ramdam na ramdam ko yung unang palang part ng kwento ni Tonyo. Ramdam na ramdam ko. Biglang nag-flashback sa akin yung mga experiences ko rin din sa tatay ko kasi may asthma siya eh. So, meron niyang kuminsan pag biglang madaling araw, maririnig niya parang sumisipol. Oo. Itatakbo Oo. mo sa ospital. So, Correct, nakita ko talaga, naramdaman ko yung Tonyo, naramdaman ko yung hirap mo sa kay yung Mami. pagsugod sa ospital, yung oo. balik-balik sa ospital. Yung walang oras talaga. Totoo As in, yan. madaling araw, bigla ka na lang Correct. So, sobrang hindi siya madali, napakahirap. Pero si Mami din naman, nakita din naman ni Mami yun eh. Oo. Yung hirap mo. Kaya gusto niya as much as possible, andyan pa rin din siya. At lumalaban din siya. Oo. And in fact, alam mo Tonyo, hindi lang naman si Mami ang kumikinang, ikaw din Oo, ikaw din eh. Kumikinang anak ka rin eh. Oo. Kasi, 'di ba, hindi mo siya pinababayaan and you would like to retain the promise that you made dun sa tatay mo at dun sa kuya mo, 'di ba, na yumaon na ikaw ang mag-aalaga kay Mami. And basic naman, kung magkakadikit-dikit yung mga bato, yung mga ginto, di ba? Pareho kayong kikinang eh. Correct. Kaya tingnan mo, grabe yung resilient ni Mami. Nawalan siya ng kanyang anak, tapos sumunod yung kanyang asawa, pero andyan pa rin, laban pa rin si Mami. Totoo, nakakabilib talaga. Sayang Hindi. talaga hindi mo sinabi yung pangalan. Oo. Pero I'm sure you know who you are. 'Di ba? Alam mo kung sino ka, Mami. Ayan. Napaproud kami sa iyo. Gusto din namin sanang bigyan pugay correct, talaga eh, si talagang Mami. bigyan ka ng pangmalakasang shout out. Kaya lang itong si Tonyo nakalimutan niyang sabihin. 'Di ba? Or ewan ko, baka gusto niya i-secret, parang sabihin, Mami, ikaw 'yan. Hindi ko sinabi yung pangalan, pero ikaw yung pinag-uusapan ng tambalan. Ayan. Oo. Kung kaya pa ni Mami, pasyal mo dito sa amin, Kaya mamit nga! namin. Oo. Recently, meron kaming bisita, 83 years old. Oo, Ang lakas nakapanik ng, pa dito. nakapanik Sa pa dito. spiral na hagdan. Totoo. Yung Nicoliala, nagre-reklamo sa spiral na hagdan, pero yung 83 years old, Walang wala nang reklamo. ngipin si nanay. Walang ngipin si nanay. Tawa ng tawa. Ang lakas ng tawa. Bawat lumabas sa bibig namin ni Diego, bentang-benta sa kanya. Alam mo yung kayo naka-headphone na kami na ang lakas namin mag-headphone, naririnig pa rin namin ang agak-ag niya. Totoo talaga, 'di ba? So sana si Mami ganun din. Oo. Kapag ka medyo nahimasmasan na at hindi na yung pabalik-balik sa ICU, tapos safe na for her to travel, we hope that makatravel ka dito sa Pasay. Ayan. At makadaupang palad namin si Mami. Tama, para mabigyan namin siya ng proper shout out. Yan, oo. Salamat Tonyo for sharing your story with us. Ayan. And shout out po sa lahat ng mga kumikinang ina. Tama. O siya, hanggang dito na lang po kami, mga kabisyo. Ito pong tambalang kumikinang muli, akong kumikinang ng ulo. Alin? Nung unahan ako ng utang ko sa bibig ko. Hindi sila magkasundo today. Alin. Ayan, ako po si Diego Bandito. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Ala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!